Tangkol! Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang araw, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Manggas at welcome sa isa na namang edisyon ng Sino? Ako. Trending ngayon sa social media ang isang SK chairman na si Mark Adrian Napiza ng Santa Cruz, Laguna. Ito'y matapos niyang hawak-hawakan ang mga panindang siopaw at hotdog sa isang convenience store. Ayon sa kanya, katuwaan lamang kasama ang mga barkada at for content lamang ang ginawa niya. Wala naman daw siyang masamang intensyon. Subalit napuna ito ng mga netizen. Dahil paano raw kung may magkakasakit dahil sa kanyang ginawa. Inako naman ni Adrian ang pagkakamali at inasal niya. Gayong isa pa naman siyang SK chairman at aantayin niya kung ano man ang ipapataw sa kanyang parusa sa nagawang pagkakamali. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Ay, nako, basic na pag gumawa ng content, dapat yung hindi ganyan. Dapat Ano? hindi mo, kasi nawaka-waka yung supaw eh. Ano ba dapat? Dapat dilaan mo na lang. Hoy! Content ang gusto mo eh. Para mas magaling. Mabas ka na lang, tuloy Lupasin mo mo na. na. Ikaw talaga. Si Mang Kanor, napaka... Pero yun yung parang over familiarity na tayo. Over familiarity ba tawag doon? Parang ano na tayo, feeling sobrang komportable na tayo, na Oo. feeling natin lahat ng content. Pwedeng gawin. Pag nag-trending to, pagkakaiba to, makukuha ko Sisikat. yung sisikat ako. Pero, kaya lang kahit hindi ka SK chairman, hindi tamang gawin niya ng ng Kahit, isang yes, tao. totoo yan, Kahit totoo hindi ka yan. content creator, di para hawak-hawakan mo lahat ng siopaw. Tapos, bumili si Tita Max, ikaw yung nakasunod doon, yung hotdog. Okay lang kung hindi ko alam Kaso nung nakita ko, saan hindi niya binidyo. I-content nga eh, kaya nga gusto niyang i-video Oo. para sumikat. Ayun nga, sumikat Yung ba yung nga. purpose niya? Sumikat siya? Content, for content nga raw. Pero siyempre, hindi niya alam na mababack to you siya. Kaya careful po kung gagawa kayo ng content, yung hindi ka mababack to you. Kasi nga, ayun nga sa CICP or Creator and Influencer Council of the Philippines, merong code of ethics yan and conduct na dapat maging responsable, professional ka, tsaka yung asal mo maayos, hindi yung tulad ng ginawa ni SK Chairman. Tsaka isipin mo yung iba. Oo. O kung ikaw isisikat, isipin mo yung iba, yan, makaka-apekto sa health ng iba yan Exactly. So, Tapos, hindi lang- sa ngalan na, mas nagpabigat, SK Chairman pa siya. So, meron kang obligasyon sa Maging sangguniang modelo. kabataan. Maging modelo. Yan kasi yung mga iski yan. Hi, iski. Maganda yung iski sa amin. Maraming tirador. Tirador ng SK. Tirador ng iski. Galaw ka. Sino kaya yan? Dami! Dami ba? Oo, Diyos ko, kung alam mo lang. Kaya nagbago na daw siya. Yung SK. Si Kapitan. Dami, si Kapitan. Alamay na si Kap kasi nabidyo-bidyo siya eh. Yung SK. Hindi, si Kapitan. Ah. For content only. Yung SK. Ni Kapitan. Bawal na yan, anti-epal yan yung malagay ng pangalan. Ni Kapitan? Nung SK. Wow. Oh, Uy! ang ganda. Nung iski? Ni Kapitan. Uy! Regards. Kay Kapitan. Sa iski. Sa susunod na halalan! Sabi ni Kapitan? Sabi nung SK, syempre sabay yan. Sabay sila ni Kapitan. Ni SK. Sanggo ni ang Kabataan? Kapitan. Ay! Aray mo! Paka! Pumatak! Pumutok si Kapitan? Yung SK. O, di ba? Barangay. Captain?
kabataan. Okay, last Okay, na. okay. So, ayan Malapit pa. na pala yung eleksyon Siya ni Kapitan? ng mga vlogger. Eleksyon yung vlogger? Okay. Ang Ayan sarap na. ng siopaw Neske! ni Kapitan. Tuloy na natin to kasi mamimigay tayo mamaya ng pa-premyo. Ng 1,500 sa Love Knows No Boundaries. Kaya abangan mga driver hanggang alas 9 pa po si Uncle Dagon. And Tita Max, Tanya Chinita. Sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!